sa exam kasi reading na talaga yung exam nila. And yun yung pinofocus ko ngayon. Kaya mahirap i-balance lahat. Andun pa, pak! Pak! O, diba? Ito pa yung table ko, pak! O. Kala niyo malinis kasi malinis yung likod na. Please, always remind me talaga na, ano mo yun? Na may mga bagay na kailangan balikan para mas magiging grateful tayo sa kung ano yung mayroon tayo. Ano lang yung nirerentahan namin, yung pad lang, sobrang liit. Aww. Sobrang liit lang. I'm sorry, naiiyak ako. My God. Hello guys, good morning pa. Hindi pa nag-12, going 12. Today is February 20, 2019. Today is exam ni Hagrid. Ngayon ako nakapag-vlog kasi sobrang busy guys. Ayan, nainit. Nagmamadali din ako kasi inaantay ako ni Papa. Nagbayad kasi kami ng tuition fee kaya siya yung pinauna ko doon. And diba? Ngayon pa nagbayad ng tuition fee. So, sobrang kasi busy ng namin. Akala ko kasi pinuntahan na niya yung nakaraan, hindi pa pala. So ngayon na siya nagbayad dun. Hindi siya yung nakatoka dun sa mga bills namin. Hindi ko na kayang lahat yun yung buko para akong Hello! Good afternoon guys! So, hindi ko nagkapag-start mag-vlog. Anong oras na? Mag-aalas 3 na. Nakakatapos ko lang maglaba. Maaga kaming nakauwi kasi maaga yung ni Hagrid. Maaga yung labas nila. Kasi exam lang nila ngayon. Kaya maaga yung labas. Ayan, pinatulog ko na. And ako naglalaba. Wala akong masyadong na-vlog kasi nung mga nakaraang araw wala akong masyadong na-vlog. As in, wala. Pero nag-edit na ako. Nagiging busy lang talaga ako sa Shopee. Sobrang busy ko sa Shopee talaga guys. Nagpapasalamat talaga ako na nandyan si Papa talaga na tumutulong sa akin sa mga orders, ganyan. I'm so blessed. Yun. Hindi ako nagre-reklamo. Sobrang thank you lang sa maraming pumapasok ng mga orders, kaya huwag na tayong magreklamo. Pero syempre mahirap pa rin. And exam kasi ni Hagrid, kaya masyadong hectic yung schedule. Yung schedule natin. Kasi gusto ako kay Hagrid talaga na magturo, kaya kailangan turo talaga sa exam kasi reading na talaga yung exam nila. And yun yung pinofocus ko ngayon, kaya mahirap i-balance lahat. Ayan, dito tayo guys, maliwanag. Actually, tingnan nyo. Hindi pa napupunasan ito talaga. Kasi hinihintay ko pa, tingnan nyo yung alikabok. Hinihintay ko pa yung, kasi tinanggalan na nila ng lock ito. Ang problema namin is, wow, cleavage ko. Ang problema namin is, hindi siya ma-lock kasi nga wala siyang lock. Tinanggalan nila kasi hindi nga ito ma-open. Sabi nila papalitan. Hindi pa bumalik. Mayroon na kaming lock sa baba. Ang cleavage ko talaga. Meron kaming lock sa baba na, ayun na, feel ko naman na secure na. Pero actually, safe naman na dito guys. So mga lang siguro, hindi din tayo mapakampante talaga. Pero, ayun. Pero safe talaga dito guys, promise. Yun yung mga motor nga, tsaka dyan lang sa labas talaga nakapark yung mga nasa labas lang talaga. Kasi marami kasing aso dito guys. Pag hindi ka kilala ng mga tao ng mga aso dito, talagang hahabulin ka talaga, promise. Pero anyway, ayun, dito ang sarap ng hangin dito. Binuksan ko dito. Ito yung part pala, tingnan niyo yung itsura. Akala niyo malinis. Pak! Andun pa, pak! Pak! O, diba? Ito pa yung table ko, pak! O. Kala niyo malinis kasi malinis yung likod na. Hindi. Ito yung sinasabi ko sa inyo na guys, gagawin kong filming room sa YouTube
yung sa ano, pero hindi ko siguro magagawa na yun kasi nga yung sa kabila nitong room na to, ito yung stock room namin sa Shopee. Nahihirapan kami kasi nga parang enough lang siya talaga dun sa mga stocks. Minsan nga nakakalabas pa nga dito sa room na to. And ang hassle niya pag doon ka pag nag-vlog ako ng ganitong oras, nagpukpok. Dito na part, dito na kwarto na to, dito namin nagagawang mag-pack ng orders, ganyan. Kasi sakto lang talaga siya. So sabi ko, hindi ko na lang siguro gagawin yung itong filming room kasi kahit saan naman pwede kong pumesto talaga. Since vlog naman talaga yung aking about sa budgeting ito ingay. Bakit ba kayo ganyan? Tapos, naalala ko lang kasi may nag-comment sa inyo na nakalimutan ko yung pangalan niya, may nag-comment na naalala pa niya dati nung nanonood siya sa akin na doon pa kami nakatira sa pinakalumang bahay namin yung sa kahoy pa talaga dun sa parang nag-flashback lang lahat sa akin nung comment niya yun. parang reminder ba na parang puro naman ako parang nito. Reminder siya sa akin na yung sa comment niya na oo nga pala, parang naalala ko na kasi that time nung nagba-vlog ako talaga ng first ever na talaga nag-vlog ko, sit down video. Pag binabalikan ko yung videos na yun, hindi may nakakita pa akong may buta sa likod, may mga anong tawag doon. Basta, nakikita, balikan nyo yung mga old videos ko. Ingay talaga nila. Balikan nyo yung mga old videos ko, yung pinakaluma talaga. Tawag nyo dun is pangit na bahay. Yun yung tawag nyo dun, yung description niya. Pero, yun. Then, parang naalala ko lang yun, part. Kasi that time, nung nagbablog ako, hindi ko naisip na kailangan maganda yung background. Ganyan, may standard pala na dapat sundin, ganon. And hindi ko inisip yun. Inisip ko lang na feeling ko may mga nanay na katulad ko na kailangan din na makakausap or nang ma-sharean ng something na alam mo yun, yung typical na nanay na nakikita sa bahay, ganyan. So yun lang yung naisip ko. Ngayon ko lang na-realize, pangit ka talaga ng background ko. Pero, pangit yung mga background ko. Pero that time is really yung content ko talaga is sobrang hindi ko ikinakahiya talaga yun. Kasi, basta, magaganda yung mga content ko dati. Hindi ko alam kung anong nangyari ngayon. Hindi, just lang. Full ko na parang na-realize ko lang ba na yun, diba? One talk na ito. Kasi wala akong maiba-vlog sa inyong naisip ko lang ba na grabe pala yung pinagdaanan namin na parang hindi naman kami mayaman ngayon, pero sabi ko parang may improvement naman pala yung naging buhay namin, parang may improvement, parang nagbunga lahat yung mga pagsisikap ko, parang nagbunga yung mga paghihirap ko na yung pagtitipid ko, parang nagbunga lahat. And hindi ko masasabing na talaga as in okay na talaga ako sa ganito talaga. Meron pa ako mga gustong gawin sa buhay, pero parang nagiging kontento ako sa kung ano yung meron kami ngayon. Alam mo yung choosy pa ba ako? Magrereklamo pa ba ako? Napaka-komportable na ng tirahan namin, napakaayos na ng buhay namin. Mas thankful pa kami dapat kasi sa iba, diba? Mas nahihirapan sila. And sobrang thank you sa YouTube, sa inyo guys, sa pag-remind sa akin lagi na sana kung saan man ako mapunta o saan ako mapadpad talaga, sana huwag kayong magsawang mag-remind sa akin kung sakali mang makalimot ako. Please, always remind me talaga na, alam mo yun, na may mga bagay na kailangan balikan para mas magiging grateful tayo sa kung ano yung mayroon tayo ngayon. And, yun, gusto kong sa mga nanay na talagang nag-message sa akin na alam mo yun yung problema nila about sa pera, soon, i-share ko din sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko, reason ko talaga kung bakit ako nagba-vlog, para
ipakita dun sa mga nanay. Alam ko sa inyo, marami sa inyo na medyo malaki naman yung mga sinasahod nyo, okay naman yun yung buhay nyo. Yung pinapanood nyo lang talaga is yung vlog. Ganyan. Pero intindihin nyo din kung bakit minsan may mga topic akong something na para dun sa mga minimum wage earners. So, kung hindi nyo bet yung mga ganong topic is nyo lang or wag nyo lang panoorin. Kasi feeling ko lang kasi talaga may mga nanay talaga na alam ko marami sa atin dito nanonood na minimum lang yung income. Minsan nga may nag-message sa akin na 300 lang per day yung income. So parang ini-imagine ko pala yung 300 per day lang yung income nyo. Tapos may pamilya kayo. Ang hirap nun i-budget, guys. Honestly. Sobrang hirap nun i-budget. Kaya next time, pag nakapag-sit down video ako, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga dapat gawin. Naggumagawa ko ng video talaga na ganyan. Para din sa mga viewer natin na kagaya nila. Yun, nagpapasalamat ako, nag-share lang ako ngayon guys sa aking, parang way ko na ito sa pagpapasalamat sa inyo. Way ko ito para ma-share sa inyo, para ma-inspire din yung ibang mga nanay dyan na magsumikap din, ganyan. Mahirap talagang makipagsapalaran, mahirap makipag-ano sa buhay, no? Sobrang hirap. Yun nga, nag-post ako sa Instagram yung ang sarap balikan nung bata ka pa na wala kang pinoproblema, ganyan. Parang laro lang, kain, tulog, ganyan. Tanan natin. And I'm so thankful lang guys sa sobrang masasabi kong, feeling ko nga, sinasabi ko nga kay Papa. Kasi dati, hindi ko talaga inisip. Itong bahay na talagang pinag-pray ko naman talaga to. Every time na umakyat ako dito guys, I swear to God, every time na umakyat ako dito sa bahay na to, meron parang something sa akin na parang naiiyak ako. Parang sabi ko, hindi ko inisip na, alam mo yun, hindi ko inisip na makakatira ako sa ganitong kalaking lugar. Hindi ko inisip na makakaya kong tumira dito, makakaya kong magbayad ng basta. Ano nangyayari ngayon? Minsan nakaka-overwhelm din. Well, hindi naman siya agad-agad nangyari. Hindi nyo nakikita lahat, pero I'm sorry. Hindi nyo nakikita lahat, pero grabe yung pagsusumikap ko talaga guys. Sobrang para makuha ko tong bahay na parang hindi naman nirerentahan na namin to, pero alam niyo naman siguro kung ano lang yung nirerentahan namin, yung pad lang, sobrang liit lang. I'm sorry, naiiyak ako, my God. Sobrang liit. Alam nyo, napaka-ano lang ka talaga, no? Hindi pa naman ito talagang over na, kagandang bahay talaga. Pero, parang yung, para sa akin, achievement na ito ba na, kaya ko pala, parang, basta yun, my God. Kung nakikita nyo lang siguro talaga yung mga ginagawa ko araw-araw, guys. As in, masasabi kong, you really have to work hard. As in, talagang, pinaghirapan ko guys. Meron akong ultimatum na talagang kailangan ma-hit ko tong target na to, na kumita ako ng ganito sa aking online shop. Sobrang laking tulong sa akin sa Shopee guys. Kasi sobrang laki ng tulong ni Shopee talaga sa akin. Unang-una syempre yung sahod ni Papa. Yun lang naman talaga yung pinagkakitaan namin, yung nakukuhan lahat. And pangalawa talaga yung Shopee. Pangatlo na yung YouTube guys. And nag-focus ako sa Shopee din. Alam ko yun talaga yung makakatulong sa amin. Kasi the more na masumikap ako, mas maraming income na papasok sa amin. Kaya talaga yung si Shopee, nag-focus ako doon. Talagang nag-research ako kung ano yung mga dapat kong gawin. Nag-ano ako kung ano yung dapat kong ibenta, kung ano yung mailagay ko doon, kung ano yung para mainggan yung mga customers. And parang hindi naman ganun successful yung business ko guys, pero masasabi kong minsan ganun talaga. Kailangan mo talagang trabahuin bago mo makamit ang lahat. No? Masasabi kong
laking tulong ni Shopee sa akin. Yung online business ko guys, laking tulong talaga niya. So, hindi ko nga in-expect. Noon, masaya na ako sa 2,000 pesos na kita ko buwan-buwan eh. Pero ngayon, parang the more na magsumikap ka, the more na parang mas maraming pasok ng orders, ganyan. Yun. Yun lang. Gusto ko lang i-share talaga yan sa inyo guys. Actually, gusto kong i-share talaga yan. Kasi parang I feel so blessed. Wala akong karapatang magreklamo talaga. Sobrang blessed. And drama tuloy ako. Mahaba na naman tong video na to. Nahihirapan ako kasi akong magbahaba yung videos eh. Hindi ko ma-save sa hindi ko ma-save sa cellphone. Pag natapos ko na siyang ma-edit. So, yun lang guys. Mapaalam na lang ako dito guys kasi para tapusin ko na rin to lahat yung aking gagawin. And wala na akong stocks actually kasi pending lahat yung pera ko. Yun yung problema talaga sa Shopee kasi may mga prosesong kailangan pagdaanan kaya medyo pending yung pera natin. And then yung mga stocks, hindi tayo agad-agad nakakabili. Diba? So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. Mag-like kayo sa ating Facebook, Instagram, Our Family Budget. At meron tayong Facebook group, Our Family Budget Christine Group. Magsali kayo dun sa, mag-share kayo kung ano yung gusto i-share dun sa Facebook page na yun, sa Facebook group na yun. Yun. Paalam muna for now. Bye!